Nagiti aming nga bisita sa Yapo, gyaman na kada kayo. Ta, sapay lang ko matagi-enjoy kayo itang rabi. Nag-enjoy po ba kayo? Parang mabising kayo, ana. Mabisindan, okay. So, hintayin lang po natin. Muli palakpakan po natin si Sir JM. Ayan, please follow his Facebook page, Kabisyo. Kabisyo, ano na ganyan mo? Kabisyo. Kabisyo po yung kanyang Facebook page. Kasat no daytoy sound system apo. Asino ti mabaling nga operate dito yung sounds? Madam Son yang handa mo ti Poka. Dahil man sounds and light anak ko, yung kaman kwa pagkapagkalan. Okay, so kukunin ko rin po yung pagkakataon na ito para magpasalamat po sa ating mga sponsor po ni Madam Evangeline. Thank you so much po kay Sir Jeron T. Pimentel. Ayan, for his... Ayan, very hectic po kasi ang mga schedule ng ating mga musician ngayon. Ang Rayaw ni Ilocano ay dumiretso po ngayon sa Meraki dahil may gig po sila doon every Saturday, Sunday. Tama, Madam Tonyang? Ayan, every Saturday, Sunday, nasa Meraki po ang Rayaw ni Ilocano. Siyempre, ang ilang nagwada po ay meron po akong cemetery tour sa November 1 and 2. November 1, nasa South po ako. November 2, North Cemetery. Kita-kita po tayo. Ay, sa cemetery yung piyesta tinatay kang kararwa. Okay. Ag-nervyos ka man na, Uncle Ray? Ag-nervyos ka. Okay. So may gaganapin po kaming kwan po doon. Pag gusto pong sumali, may mga entry po kayo. Tatawagin po namin itong Miss Gay Natayan 2022. Charot lang, friend. Siyempre maraming salamat po sa nag-cater po ng ating venue. Napakaganda. Ano pong pangalan ng catering po nila? Allen Joyce Catering, located at Santo Domingo, Quirino, Isabela. Ayan, naganda yung pinagkapanda po. Dito ni Kasali, Burgos. Burgos, Santo Domingo, Quirino, Isabela, Ken, Burgos. Agkakaruba, Dagita. Yan, we acknowledge the presence of Madam Jean Pasqua from Bantog, Alicia, Isabela. Ayan, magandang gabi, Madam. Nakakasama po ni Madam Evangeline sa kaniyang gig. Sino pa po yung mga nandyan? Ayan, nandyan din po ang aking kapatid, Kabsat, Alan Lopez. Katulad na nagkita tamanan. Good evening, Sir Alan Lopez. Ayan. Sino pa po? May mga banda po kayo, yung mga banda po nila, ayan, Lopez Band, Sonata ni Away, dito amin nga banda ti Kuhalos, nagiging kilala nga banda ti Isabela, kit adatoy. Bilig ti Sonata, ayan, Bilig ti Sonata. Okay na? Siyempre, ang Rayaw ni Ilocano. So, okay na po. After 487.77,000 years, maghihintay po natin. Mukhang may nakaprepare din daw po na kanta si Madam Mary Jane. Madam Mary Jane, kanta kakano ko na ni Ate Ivan J. Ayan, syempre next singer po natin, si Madam Mary Jane Pasqua. Ayan, ang isa sa mga pinagmamalaki po ng Alicia Isabela. Siyempre, asad nga kabaryok day taa po, halos nagkaroba kami lang didi, adak pala di Alicia. Okay, so again, palakpakan po natin, GM, Sang from Kabisyo. Facebook page po niya ay Kabisyo, pa-follow na lang po. Hindi ka tingnan ako. Ano umabot?
Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you find your way to me? Tell me, what is the sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspired to make you mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Too many foolish people trying to come between us. None of them seem to matter when I look into your eyes. Now I know why I belong here. In your arms I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here if they only realize that I was born for you, and that you were born for me. And in this random world, this was clearly meant to be. What we have, the world could never understand or ever think away. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Oh, what we have, the world can never understand or ever think away. And as the years go by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. Okay, isa pa po. Isa pa. May sabi dapat duwa-duwa, tal naragragsa. Magkakabalit din may isa. When? Dapat duwa. Dapat duwa. GM, alalahanan. Kung dagli kantak, di ba? Ay, when? Ati man may isa nga kantak. I-request ni Uncle Ray, dahil yung may isang kanta ng Uncle Ray. Anyang kalagay ko. Awan minus one ma. Ay, Adam. No problem, arata. Minus one na ng Always ready ng Uncle Ray. Build up, balkat, pwede pinalakang. The legendary Uncle Ray. Ang composer po ng Build That. Ano na yung Build That? Balkat kan? Build up, balkat, nauyaw anubyo. Nauyaw nga nubyo kan, nauyaw nga karuba. Awan niya. Ano kasali tinauyaw nga karuba? Awan. Awan di jay. Okay, muli nagpapasalamat po kami sa mga sponsors po. Ayan, sa mga naging bahagi po ng 18th birthday ni Aliyah. In behalf of Madam Evangeline, thank you so much po. Kay Madam Tonyang, kay Sir Roderick Paculdar, Ma'am Rona Pimentel, and syempre ang Rayaw ni Ilocano. And sa lahat po ng mga bisita po natin na nanggaling pa po sa mga malalayong lugar, ayan, meron po nanggaling sa Angadanan, may nanggaling po sa Alicia, may nanggaling po ng
Manila. Ayan si sir from... Anong pangalan ng agency mo, sir? Ay, from Caloocan City. Ayan. Anong pangalan ng agency? Bionic. Ayan. Si Sir... Roderick. Sir Roderick, ayan, Pakuldar, thank you so much po. Ayan, sa mga naghahanap po ng trabaho abroad, ayan, pwede pong i-visit ang kanilang Facebook page na Bionic Manpower Services. Tama, sir? Ayan, Bionic Manpower Services. Ayan, sa lahat po ng gusto mag-apply abroad, meron po sila sa Taiwan, nagpapalipad din po sila ng Taiwan kasama si Darna. Nagpapalipad din po sila ng yero, kaldero, kaserola, aklo. Ahaan, tao lang ganyan, trabaho abroad. Maglang tadakang kare, madaldala ak emosyon no kagami may yibkas ko aming hanggang mabaling may yibkas. Ayan, pwedeng bisitahin po yung kanilang Facebook page, Bionic Manpower Services. Ayan, located at Pedro Hill, Santa Ana, Manila. Ay, tama, part po ng Santa Ana yun, ano sir? Ay, Malate, Manila. Okay, sa mga gustong mag-apply abroad, pwede niyo pong i-contact si Sir Roderick Pakuldar. And syempre, salamat po sa Rayaw ni Ilocano sa ating sounds and sa catering services, Madam Allen Joyce. Allen Joyce. Ayan, catering services located at Santo Domingo, Quirino, Isabela. Hanap nyo ay magandang klase ng catering services. May Facebook page po kayo, Madam. Allen Joyce din po. Allen Joyce Catering Services. Ayan, follow po yung kanilang Facebook page, Allen Joyce Catering Services. Ang catering na hindi agisupsupot ti igado. Charat. And sa lahat po ng mga viewers po natin sa sonata ni Away, magandang gabi po sa inyong lahat. So ayan, hahandugan pa po tayo ng isang awitin ng ating our very own JM. Okay. So, inulit ko po, kaday amin na po bibiro MC po na po, ay mga MC po sa mga event, pwede po sa Dibu, sa kahit anong okasyon. Ayan. Ako lang po ang nag-iisang Inang Guada. Pwede nyo pong i-follow ang aking Facebook page, Inang Guada. Pwede po mag-message doon sa aking Facebook page na Inang Guada. And please subscribe to our YouTube channel, Ilocano Defenders Apo. Okay. So, kadagitimit amin na po nga taga sa bali nga away. Nagiti po viewers po natin na nasa ibang bansa, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat. We are live at Sonata Ti Away. Please like, follow, and share po yung kanilang live para po mas marami pa po tayong viewers. Okay na, so got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Cause I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Cause I'm on my way. Mighty glad you stayed. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. It's so hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. I'm mighty glad you stayed. Ate Jen, may kakanta.
Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. Mighty glad to stay. Balita. Okay na? Wow! Anong tayo? Para kakain na. Sound check. Ay, ada. Makakikiktot ka mo, balasag ko. Ada ka nga dagosan? Patingin mo yung dito. Kasa ka wala pa lagi matang yelo. Mama! Arjili ko dakon. Okay, again, kung nagpail ako Mama, kung na nga dagos ti ubingan. Okay, so dire-diretso na po tayo sa ating program. Ayan, our napakaganda naman ni Aliyah sa kaniyang damit. Talagang lumabas ang kanyang kaseksihan. Thank you so much, Sir JM, sa mga magagandang awitin po na binahagi mo sa amin. Yung chinat ko sa'yo na Clarence. Yung isang Clarence. Okay, so dumako na po tayo sa ating yellow bills. Kabaling Clarence. Ayan, syempre ang mga cash po na maiaabot po ninyo sa ating debutant ay itatabi niya po ito para po sa kanyang pag-aaral. At syempre, para po sa kanya magiging future. Ayan, ang mga halaga po na malilikom po niya ngayong gabi ay magsisilbi po or ito perong itidagom di gargarami. Nagadu. Namnamsak. Nagadumaray. Namnamsak maray. Thank you so much po, Madam Julie. Next, si Madam, for the yellow bills, Madam Mary Jane Tudino. Ay, Tudino, gayong apelyado mo, friend. Well, Birthday message. Aman. Nala. Ayan, happy birthday ulit ating Aliyah. Alam ko naman kung gaano ka ka-strong mula pagkabata. Wish ko lang, sana magpatuloy pa lahat ng mga blessings na dadating para sa'yo at para sa pamilya mo. Yun lang, happy birthday. Thank you so much, Jane. Ayan. Happy birthday, Aliyah. Okay, next is Madam Edna Manalo. Ayan, meron po from Taiwan. Thank you so much, Madam Edna Manalo from Taiwan. At syempre, asan yung line? Ayan, doon po pala. Thank you so much po, Madam Edna. Madam Edna, thank you. Madam, buhay-buhay na nata. Madam Edna! Nay, agyaman kami! Agyaman na! Thank you so much. Next, ayan, our administrator from Mangadanan, na ibigay na po kanina, sir. Thank you so much, Sir Romer Alog. Okay, next is Sir Ryan Bartolome. Sir Ryan Bartolome. Wala po si Sir Ryan Bartolome. Okay, next po natin si Madam Rachel Balico from Italy. Ciao. Diba ganun mga Italiano? Ciao. Andiyan po, habang hinahanap ciao. Mga Italiano. Parang naalala ko nung high school ako. Tinanong sa akin ng teacher ko kung anong Italian word ng the horse jumped into the pen. Among ti Italian na din yung madam? The horse jumped into the pen? Among mo? The horse jumped into the pen among ti Italiano na din el caballo, el lacto, el pader. Tagadag. Kunana. Thank you so much po, Madam Rachel Balico. Next, Mamang June de Lorico. Wala si Mamang June de Lorico. Okay, sa lahat po may wala po sa listahan na gusto pong magpaabot ng kanilang gift po sa ating celebrant. Open lang po ha. Pwede po kayong lumapit dito sa harap. Okay, next po natin si Madam Virgie Roldan. Andyan po ba si Madam Virgie Roldan? Andito. Okay, ampaw. Thank you so much, Madam Virgie. Next po natin si Sir J.M. Flores Kadapan. Andyan po si Sir J.M.
Ay, pinabingay po sa inyo. Sexy ni Mary Jane. Kabubutan ko. Fresh! Sila ka na kwa. Be fresh. Thank you so much, Sir JM. Next is Sir Jao Sindanom. Wala rin po si Sir JM. Okay, next po natin is si Madam Elma Aguinaldo. Diyan po si Madam Elma. Elma Aguinaldo. Huwag lang meron. Sige. Thank you so much, Madam Elma. Next po natin si Sir Romel Narag. Sir Romel Narag. Andyan po ba si Sir Romel? Wala po si Sir Romel. Okay. Is Madam Manilyn Miguel. Ayun, si Madam Manilyn. Very fresh sa kaniyang suot na wine. Word message sa kay Madam. Ayan, so once again, happy birthday kay Ading Aliyah Ganda. At syempre, pa-support naman po sa aking YouTube channel, Manilyn Miguel Cristobal. Pa-subscribe po. And of course, sa aming grupo, Bilag Pistonata. Hello, Auntie. Thank you. Ayan, thank you so much, Madam Manilyn Miguel Cristobal. Pa-support po sa kanilang YouTube channel. And sa mga nanonood po ng YouTube, huwag po nating skip yung ads dahil opo, doon lang po kami, doon lang po sila nakaka-earn ng konting barya sa, para ko naman po. Huwag po nating i-skip yung ads po natin, ha? Thank you so much. Pa-subscribe po sa kanyang YouTube channel, Manilyn Miguel Cristobal. Thank you so much, Madam Manilyn. Next, for 18 Yellow Wheels, we have Madam Joy Cabuyadaw. Ay, sure hits. Na kanya na amin, nagundaway. Napanlugan ni Madam Evangeline. Okay, next is Madam Merly Toribio. Thank you so much, Madam Joy Cabuyada. Kung nanonood ka man po sa ating live ngayon, thank you so much po. Pero meron po si Ma'am Merly Toribio. Wala po. Okay, next po natin si Ma'am Nessie Alberba. Ay, si Lola. Hala. Asa ko penteng? Anan. Kasa dati makikita na natin ate makikita. Thank you, Lola. Ayan. Itsura pa lang ni Lola, nagsumpot siguro dahil ito nga apong anahan man, naungot ka. Nasumpot ka. O, syempre, aming nga Lola. Ni apong ko nagsumpot mo lang, tiki nasumpot na, nagsama kayo na ni Apo Diyos. Ko lang muna ni Apo Diyos, tinangala nga. Ang yaman na Lola Nessie. Okay, for the 18 yellow, to complete the 18 yellow bills, last but not the least, we have Ma'am Elna Ordonio. Wala po si Ma'am Elna Ordonio. Oh, no, sige, chismusang natanggal niya. Ang ganda ba? Okay, so wala na po. Tinatawagan po lahat po ng mga 18 yellow bills po natin na pumunta sa harap para po sa group picture. Para po maganda yung compilation ng mga pictures po pag in-upload po ni Aliyah sa kaniyang Facebook page. Muli tinatawagan po lahat ng mga 18 yellow bills po natin na pumunta dito sa harap para po sa ating group picture. Inuulit ko sa lahat po ng gusto pa pong magpaabot, magbigay ng regalo sa ating celebrant. Huwag po kayong mahihiya na magabot po ng regalo dahil blessing po yan. Ayan. At syempre sa lahat po nagpaabot ng regalo po, lalo na po sa mga viewers po natin from abroad, thank you so much po sa lahat po na kahit hindi po kayo nakapunta talagang naipaaramdam niyo po kay Aliyah ang kaniyang birthday ay kasama po kayo. Sa kanyang birthday kasama po kayo. Thank you so much po sa ating 18 yellow bills. Okay. At this time, dumaka na po tayo sa ating 18 blue bills. Okay, pag tinawag po ang inyong pangalan, pumunta lang po dito sa harap at iabot po ninyo ang inyong cash gift sa ating birthday celebrant.
Para po sa ating 18 Bluebells, sinatawagan ko po si Madam Florida Bulaot Soriano. Ay, Bulawit pala, sorry. Okay. Maraming salamat, Madam Florida Bulawit Soriano, sa ating from Kuwait. Ayan. Thank you so much, Madam Florida. Next in line, we have Madam Marites Brooks from USA. Ayan, United States of America. Thank you so much, Madam Marites Brooks, for the blue bill. Ayan. Next in line, we have Sir Oliver Buraga. From Pacific Star Agency. Yan, daming sponsor. Talagang, iba talaga ang mga music creator po natin. Parang gusto ko na rin maging creator, ay maging content creator. Chares. Okay, next, we have Sir Jeron Pimentel. Andyan po si, okay, proxy po. Ayan, si Madam. From Hong Kong. Thank you so much po, Sir Jeron Pimentel from Hong Kong. God bless po. Okay, next for the Blue Bills, we have Ma'am Charo Santos. Ay, Charo, era gayam na ito. Kala napiktutak pa. Kala ko si Charo Santos. Ma'am Charo Rivera from Hong Kong. Yan. Talaga, dyan, dito nga parte di adulti viewers kada supporter nga talaga Hong Kong. Next, for the Blue Bills, we have Ma'am Marley Marcos from Hong Kong. Thank you so much. Next, for the 18 Blue Bills, we have Ma'am Tessie Kirod from Saudi Arabia. May oras mo pa ito kinaaduda? Talaga mo. Sabsabhali ka Madam Banjay. Pidot ka na nga pidot. Kasaka ba nagpipidot titok mo di karayanan? Ay, Madam Magbuybuya da. Antitisig, yamanak, sa stain. Next is Ma'am Maine Silva from United States of America. Napidot ka pidot ang talme. Talaga! Napanan! Napanan, yapan mo amin ang Kate. Thank you so much, Ma'am Maine Silva from United States of America. God bless. Next, we have Ma'am Rubilin Jacinto from Hong Kong. Apa naman nun? Pinido nun. Awampay. Okay, sige po. So, next, for the 18 Blue Bills, we have Ma'am Remy Mauricio from Switzerland. Bluebill and gift. Bluebill and gift. Okay. Thank you so much, Ma'am Remy Mauricio, sa iyong cash gift sa ating birthday celebrant. Okay, next, we have Sir Joey Ramos. Sir Joe Ramos. Andyan po ba? Ay, Ma'am Jo Ramos, sorry. Sorry po. Sorry. Ma'am, namyo, pagkarang na ka dyan. Isang waro, kung kuna na kanya ang magmagna, di ba kadalugan na? Thank you so much, Ma'am Jo Ramos, sa iyong cash gift sa ating debutant. Ayan. Okay, next, Ma'am Regina Hester. Neng, pwede ka lang pabagbalog. From Korea. Anya ti Koreano ti thank you? Kamsahamnida. Kamsahamnida. Waka waka Kamsahamnida. Anyong lupa. Anyong tubig. Thank you so much, Ma'am Regina. Next is Ma'am Nelly Alberba. Wala. Dua. Ninaga po naging may santay. Ma'am Romel, ay Sir Romel Aloken. Sir, okay, the administrator pangalanan. Next is Barangay Captain Roberto Dalupang. Wala po si Kapitan. Okay. Next, we have Sir Joseph Dumlao. Wala rin po si Sir Joseph Dumlao. And next, we have, ayan, the big boss. Ayan. Sir Alan Lopez of Lopez Band. Ayan. Nagsupot dating ang kapsat ko talaga. May summit dating very supportive na kuha. Ang maibagak.
Ayan, we also acknowledge the presence of our very own Sir Frederick. Ayan, Sir Frederick from Ilocos. And Erickson. And syempre, Erickson. And Erickson from Ilocos din po. Yes, yung The original composer and singer of Dare Takes Me. Sabi, kung nalagyan Dare Takes Me. pwede natin siyang i-guess. Oo nga pala, meron tayong guest fresh from Ilocos Norte or Sur po? Ilocos Region. Ayan, welcome po sa Isabela, sir. Okay, next in line we have for the Blue Bills, tinatawagan ko po dito si Sir Renato Colcol. Sir Renato Colcol, andyan po ba? Ay, on the way pa lang po si Tatay Renato. Okay, to complete the 18 Blue Bills, tinatawagan ko po dito sa harap si Madam Regine Carabacan. Andyan po si Madam Regine, wala rin po. Okay, inuulit ko po sa lahat po na gusto magpaabot pa po ng birthday gift sa ating celebrant. Pwede po kayo pumunta dito at ipaabot po ninyo ang inyong mga regalo sa ating birthday celebrant. Okay, so at this point, bago po tayo dumako sa pinakahihintay ng lahat, hahandugan ko po kayo ng isang awitin. Pampagana ng apo nga mangan, ngam sapay lang ko mataganasan kay nga mangan anak. Mama, baby, anak ko. Okay, this song is dedicated po sa lahat po ng mga nakapanood ng aking video sa Facebook. Ayan. Ikay may isang nga inang buwadang nagkanta iti sana all chismosa. Ngayon mabot apo ti 1.5 million iti Facebook. Agyaman ang apo ti pinag-like, pinag-share, pinag-views nyo. Iti kansyon ni inang buwada. Kanahan nyo po awang lilipatan iti Facebook page ko. I-follow ko, i-like nyo apo. Ni inang buwada nga mga ibagbagano ti parangam kit na rugit. Maabag katong it. Pero misi sa may ngiting matamis. Bagong release sa 4-piece. Dahil nga sunatan mo na po ipa ikaw mang kalagiti aming chismosa ti mong barangay nang nangrun nalagiti aming nga pumarek apo nga tumutong it o reparaangan nakit na rugrugit. Play one anak ko. Okay, kalagiti makamulit yung kanta apo at mabalita ka sa bayan. Naglaning nuwag istorya bigat ang daw ken malim agmalmalim amin nga chismis kit istorya enan amin akarubanan di chismosa akaruba ket malaki pangan nagsugla nga ruden nangitig ang pailang ariano na'y gayang puskul tay bulsana dimira igado babaitan ken dinagdagan sana chismosa sana chismosa sana chismosa ay chismosa akaruba sana chismosa sana chismosa sana chismosa ay chismosa akaruba Madam Tonya. Akin hindi ka sunata bugat awan pagpatamaan na pagragragsakan pagrayrayawan lagi na nasa ibang bansa ngayong araw at ngayong gabi na ito. Magandang gabi po sa inyong lahat. Chismosa karuba ket nalaing nuwang istorya bigat ang daw ken
muli, magandang gabi po sa ating lahat. Ito po si Inang Guada na nagsasabing, no ti paraang angkit na rugit kunada nga rudan maaba katungit. No ti dakulap ti gagatel at dasumangpet a kwarta. No ti dapan ti gagatel makapaspasyar dayta. No ti ulo ti gagatel at akuto balakubaklis a kamay akunada. Ngayong kapsat no ti ubit a gagatel ag nervyos kan kurad dayta. This is Inang Guada signing off. Maraming salamat po. Ken pagyamanan nila uli aming adversitas tayo nagapu iti agsasabali nga baryo ken ili iti Isabela. Ayan, may pahabol po pala. May pahabol! Sa letra ng B, yan dyan. Renato Kulkul, numero 15, iti B. Ayan, okay. So meron po tayo dito na may sa Blue Bills po natin. Ayan po si Sir Renato Colcol. Ayan, kararating lang po ni Tatay. Asan po si Tatay Renato? Adatapay lang? Ay, adapay lang ano kwa karanglan. Adapay lang ano karanglan na po. Nagsakayan na ba yung bas ka gidalinsa? Baka gidurong. Ang makalot ang makangataw. Siyempre, ang kaniyang meron pong special gift from Sir Jeron Pimentel. Ayan. Asan po si Sir Jeron? Ay, from Quirino Isabela. Ayan, may special gift siya. Ano kayang special gift na yan? Yan na ba yung special receipt? Tiisel ko? With no? Meron pa pong nabigay dito si Aji. May binigay po dito na blender para po sa pag-uumpisa ng negosyo ni Aliyah na blender mo, blender ko, blender nating lahat. Ay, may maging speech na po. Okay, at this juncture, tinatawagan po natin ang magbibigay po ng mensahe para sa ating lahat. Ang Agila ng Norte! Hindi ba si Bongbong Marcos? Hindi ba? Ano pangalan? Jasper Candiente. Ayan, tinatawagan ko po dito sa harap para magbigay po ng kaniyang birthday message sa ating debutante. Ang best friend mo, best friend mo? Kaibigan, Jasper Candiente. Happy birthday, Aliyah. I treasure all of our memories together. And send my best wishes. I appreciate your kindness and how quickly you were able to put a smile on my face. Keep happy and healthy. Have a great day. Cheers to your birthday. Thank you so much, Jasper. John Wich, next message po, ayan, si Sir John Wich Agonoy. Happy birthday, Aliyah. Sana pagpagbutayan ng pag-aaral mo. Happy birthday. May long message. Ay, may long message pa. Ala, yung pa isa ora being. Ano wala lang. Happy birthday. Mga loko-loko ng bata to. Thank you so much po. So at this moment, tayo pong lahat ay tumayo para po sa pag-bless po ng ating pagkain. Na syempre, pangungunahan po at ang nag-iisang inang po ninyo. Tayo na po tayo para po sa pag-pray po ng ating pagkain. Okay. Okay, tayo po lang. Iyuko po natin ang ating mga ulo. Ipikit ang ating mga mata. Tayo po ay ating team na mananalangin. Ama, maraming salamat po sa isang napakagandang panahon na binigay niyo po para sa aming lahat. Maraming salamat, Ama. At ikaw ang nanguna sa
Karawan ni Elia, ikaw ang naging mata po namin ngayong araw na ito. Pagpalain niyo po nawa ang bawat isa sa amin na dumalo sa kaniyang 18th birthday. Pagpalain ng kanyang pamilya. Pagpalain mo po, Ama, ang resto bar na ito na nang nangruna ama ni Madam Tonyang dalatarita nga mangsubsubaybay dahito yung ubing. Pagyamanan mi met apo, iti taroon nga dati sanguanan mi, iti naka-prepare nga makan itang arabii, dagiti amin nga nag-prepare isublim dagiti blessing pigsa kanya da po nga nag-prepare dahito nga makan. Ang lahat ng papurit pagsambay binabalik po namin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Happy birthday! Manganan. Ang katuloy-tan. Maraming salamat po again. Please follow my Facebook page ng WADA. And papalo po na Facebook page natin ni Away. Ken Madam Tonya, ken Rayaw ni Ilocano. Pwede na po tayong kumain. Enjoy po natin ang ating pagkain. And this is Inang WADA. Maraming salamat po sa ating lahat. Okay, habang ini-enjoy po natin ang ating pagkain, meron po tayong special guest from Ilocos. Ayan, si Sir Frederick. Ayan, okay. So, habang kumakain po tayo, may tumutugtog po. Ayan, hahandugan po tayo ng mga classical na awitin ang nag-iisang composer, singer, na si Sir Frederick. Ay, Sir Erickson, sorry. Sir Erickson Paulo from Ilocos. Sorry, sir. Pakawanan nakbasit. Isadsadya. Among atang tao sikat je kanta ng Dear Textmate. Among kadi nga dahi, Dear Textmate nga dahi, hindi iso nakikibusan tilod ko. Kas dyan, kaya siya katatago ko ti problema ko tata, nag-18 gift gaya mo, nang upay na itid at regalo kina Alea. Ay lang, nagayang regalo ni Uncle Ray, Aliyah, may pahabol si Uncle Ray na ampaw. Ay, abot mo na, Uncle Ray. Talagang napaka-buti niya, Uncle Ray. Kadagiti aming nga nasusulpot talaga, dagito'y dagiti mununa. Amma, dagiti mununa nga, mangan. Mununa nga mangan, Uncle. Pagsakitan mo. Okay, sige, pwede na po tayong kumain. Table per table na lang po. Okay, we also acknowledge the presence of Sir Renato Colcol. Ayan, magandang gabi, Sir Renato. Ayan, da kayo namin nga bisita sa Apo, pumila kayo, katno, mangrabi kayo.
da kami. Tatay-tatayan min lang ni Aliyah. Tatay-tayayan ni Aliyah sa kaskahin. Oh, kita. Lita, ini. Okay. Okay, tinitingnan na while we are eating the Santos meal, this point, we'd like to give to you some numbers or some songs. Never asked too much, wondering what you would say. Hoping you understand it's not the role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your trouble, mind, you know it's due. I can do so much for you. I want you, having you near me. Holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright, having you near me. I love you tonight.
that you've opened your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep my love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. That I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. Ayan, happy watching sa ating sponsor ng Lentron from London country. Sana'y bigyan, sana'y, endless love. Banjay, narami ka. Endless love kami, man ka? Kami man lang. Stop ko naman, Ben. Ayan, pagkatapos niyong kumain, yung mga gustong makijamming, meron tayong orkestra. Galing pa sa Ilocos. There's only you in my life, everything that's right. My first love, your every breath that I take, your every step I make, and I want to share all my love with you. No one else will do. And your eyes
love I had inside. I give it all to you. My love, my endless love. Pag-charge-an. Mga kantahan ni JM dati, di siya kinong-kanta. Ayan mo, JM. JM, ayan mo. At ako pag-charge-an? Kinkantaan, di siya kinong-kanta. Ha? Awan? Ako, kasla Martin at nilagta talaga. Bilda. Original song by DJ Reventor Lakman. Yo! Nung ang tataro na bindapit, tingkat ibay-bayan ti umudet, tamagagara na pamagpudit, kay adati arang kapelit, oray na nasulit, anasing ko, wag. Isang kong uurin no natulbang, kasagkat dati mas na, away malipatang si kanta. Ituloy ko na, malantun niya. Okay. Wait lang boss, wait lang. Medyo... Umabay na langgit, nagulong na. Nalipata mo lyrics mo. Nalipatak ni lyrics ko ba po di abay ni Madam Tonyang. Okay, take two. Take two? Take two. Okay, ladies and gentlemen, DJ Reventor Lakmay. Sabihin ka na call one. Pilda. Pilda. Ako'y nagbalik na Madam Ton.
Ayun. Hello. No, itibilda nagungap sa kaya. Di ka ang palaw tataytat na imas. No nalitip nagalis anaaptan. Gagangailain tayo ng tibilda. No kantanaro mabiin bagat. Dunat ibay-bayang ti umunet. Tamagagara ng namang puti. Kaya dati atang kapmelet. Oray no nasikor anasulit. Oray abot na medyo nalaes. Isang mulko oray no nakulgat. Kumot-kot dot ti imas na bagat. No itirabi na kadilat. No di matibbigan na kaungap. Isuday ng bagat. Tayo ko na dakilan. No itirabi na kadilat. No di matibbigan na kaungap. Isuday ng bagat. Tayo ko na dakilan. Isuday ng bagat. Tayo ko na dakilan. Anong nervyosa ka talaga ng ni Madam Tonya? Dapat awang kanta eh. Dahil dyan, diretsuhin ka. Ay, pasok mo ka no, tingwa. Balkan. Isirrik mo ka no, bumulito ka na siya. Oh, Balkan, another sa bilang number 1. Balkan, Balkan. Nalipaton din mo, ano? Correct. Ag. Gintro, kami pakalalahat niya. Ay, wala. Walang tanda kasi kami gintro natin. Nalipat ako. Kasano ka si Balkate? Kasama yung balkatan? No shock to the ate. Ayun. Sige, sige. Kanta Madam Ambo. Okay, another sa bilang number 1. Balkan. No siya, to te agayat. Piliyet to, tay napintas. Piliyet to, tatay balkat. Ay nalaing maumanang. Isuntol, senyorita. Biyan lang to, day kasladong niya. Anong nga oras ko kagkukwana. Pagserbiyan ng agluto at laba. Ipay punto amin na dungok. Ayatan naktuti na panalo. Oray kas lagro pa kabanyo. Imbang lasap sa plitak latigo. No dito kay lamang rikna. Galit to kay tibibil na. Akas lang to man kay agel-gel. Lupot ti maladaga. Do naman tuwa-tuwa bilang tiyak kagasan. Nam naman gagro at biligan. Kanya. Di kang tulong dang wano at ladingit ko'y ganda. Tanak ng lailog ay sinatangaya. Hello ma'am, happy watching. Happy watching po sa ating 320 sa ating live. Facebook Live. No, itibilda na bungap. Di ka ang palaw tataytat na imas. Okay, bilisan mo yung kanta. No nalitem, nagalis, anaapgat. Gagangailain, takas tatraman tibildat. No kastan araw mabiin bakit. Tingkat ibay-bayan na umunin. Tamagagara ng kamangkutin. Kay dati akap pagmelit. Oray no nasikor anasulit. Oray amot na medyo nalaes. Agoray naman,
Abay, bilitak mo tilang takot. Abay. Ako rin ka. Sa balin sa din amat 4x4. Sa balit tama 4x4 ha. Kasamang Erickson. Sa balay. Sa Tamo kay banin pa nga tokmen nga pinalkan tatan. Kas kadaan niya. Lakatan ni Tatang. Kas yan. Alam mo ka kapsat. At dati kami tatang perform kata thank you gayam kini DJ Erickson. ayan DJ Erickson Nagbiyahe pa iti Ilocos si Suna. nag-effort Suna. Ay, matik ano. Yes. Well, kinapod nun na po, aga po agpay Jay Rosales City, Pangasinan. Agsipod na nung nadamag yun po, pimusayan ni Zenny Nueva, one of the iconic singers of Ilocania. Iso itinapanak, idi rabii. Nagilas na itak sa Jay. And then, itatay nagbigat nga nagbiyahe dito. Ingem, tayan na nga gana sa po, nagbayag tilugan, nagbayag tibas. Sakla nakalugan ti mga 9:40. Itatay bigatin na po. Iso nga, imbes nga makadano nakatira stress, nakadano nakatira sa isen, talaga nga nagbayag tilugan, nagapot nagupan. Itatay bigat na po. Iso nga, kalpasan to, marahil after that nga debut, a happy birthday once again, Aliyah, ading ko. And may you have many more birthdays to come. At least napatgan meten digiti nagkaado nga kindaw mo nga talaga nga danggayan na kay tidating aldawin na tidating rabi ti panag debut. Kasta meten right after detoy apo ngamin kalpasan to apo detoy mabalin nga agpailoko sakto manen ito no parbangon agsipod ta adda iti mapan ko manen na ililuwaen nga pamilya sa Jalawag City into no rabi inubigat iso nga talaga nga uray no kasapod nakabis-bisi tinumutibiyang DJ Ray, Madam Tonyang talaga nga nakabis-bisi tinumutibiyang. Yes. At least nga iti dayto nga gundaway kata importante nakada umayak nakadano nag iti dayto na isang sangayan panagdibon niya DJ kasamang Aliyah. Yes, Madam Tonyang. Oray no kasta kano DJ Erickson. Wow. Oray no kasta kit pasuputan nakakano igado. Aga madanaga na kasamang Erickson. Yung sabay na kumamading nga na bang listo no makaawit sa Ilocos. Ngayon ko nada kasamang Erickson. Iti pinag-organ mo ko na ng pinagpipiano. Talaga nga bilib ka kinyam. Anda, gamin, iti Ilocos, sikat ita Ilocos nga, agar ariglo kadagajaya, amin na kang kantaga dita. Diba? Aduda nga inariglo mo. Kawayan! Basta po, radyo! Kawayan! Basta radyo! Ayan, since dato iti ado apo tiya singers nga bisita tayo tata. Yes. Dato tayo dato ni Ate Manilin. Thank you tayo man aji kwa. Aji kanta ni DJ Erickson nga Dear Text Me. Ayan, Joey ka nga dwa. Diba? Duwada. Dati data ni Manilin. Live na live. Ma'am Manilin na. Ano ba apelyido ni Ma'am Manilin? Cristobal, yan. Okay. Yan, nag-duet kayo. Bakit? Inang Guada. Hello. Nangan ka ti cake tatay. Abe, ada icing na ate microphone. Okay. Bayat nga rin daya, panagtutuloy ka kapsat. Gatente mapay kung blao ka dagadi sa amin na po nga viewers tayo, itiya 1,977,000 viewers. Kada kiti amin na po iti programa tayong arayaw ni Ilocano. Kasabay lang kumangar daw po tayo i-follow daw ito. Lawan tag buy-buya po kayo ng asawan awan ti live tayo. Kata thank you very much kada kiti sa amin na po nga nang tangkili kiti live ti rayaw ni Ilocano. Kada kiti sa amin na po nga datan ti lamisaan. Kada kiti dantani ng Guada.
Inang Guada yan, Mon. Inang Guada! Inang Guada! Inang Guada! Awa microphone mo! Malaka microphone mo! Inang Guada! Hello, sound. Ay, alam, kantadan samot gaming ka. Makatigamin Ala, sige. Tanalalay ka. Madam Tonyang makatoy. Baka yung affair. Makatoy. Sige nga Rod, bago, ala kami dahi tingagun dawi ulit gagayam kay kapsat ng pagyamanan iti Pamilya Alberba, di pa nag-invite yung kanya, kaya agore, kadamdama ka nga pagada. haan gabi, dating schedule ko pa apo. Awan, tibibiyang ko tayo schedule mo. Basta tayo schedule mo tatada ka dito ay ayabang dagidag kanta, kaya i-endorse mo suda, pagkatapos ti may endorse mo, ipatutok mo taubot mo, aging langat tayo tingiwat mo. Tatata no sasada ipuligo sa tibiggang. Aramida tayo kalitson ida. Sinubok. Ang kapay nagpapakada, makatika lang. Okay, so great. Yan. Mano ti viewers tayo, iti Rayaw ni Ilocano 1,847,587,487 amin. In short, 382. Ang rin ni Uncle, ay ni Manong Erickson di kakasta nga pa. Pasakalin na. Agore ka man. Kasta kamot tayo. Nagpinta si pinangibagak tayo, i-viewers kayo. Inaramid mo pa inaramid mo pa nakabababa di viewers mo. Nakatumlak ta na. Okay, 382 times 10 is 3,820 viewers. Okay, sige ka tayo mga tigundaway. Yes. Tinamdamang ako ikaratayo ti may isang sunata ni manang Manilyn Cristobal. And the original singer ng Dear Teammate, Awan sa Bali, Sir Erickson Paulo. Ayan, thank you so much sa ating mga DJs. Ayan, ang gagaling nila. Ayan, so, this is my chance. Makaduet ang isang legend. So, try ko lang, sir, ha? Nabiritera ito eh. Hindi, kasi narinig ko yung isang post nila noon eh. Nagbibirit siya kasama ni na, sino ba to? Si Ate Bandiado na sama. Si Manilyn sa grupo ito ni ano eh. Baka Ni kasamang Daniel. Oo, kasama si DJ Daniel kasi. Marami kaming Manilyn, sir, dito sa Isabela. Marami ba? Opo. Hindi, anyway, kung nagkamali ako, pero alam ko, biro-biro to eh. Hindi, anyway. Nung virgin pa, charot. Ganun lang. Okay, mga kaibigan, ipaiming nga daw po iti kanta. Okay, sagot mi man kada kita awan malulod na. Sino dito awan malulod na? Present. Malulod. Malulod pati ako, wala na. Okay, yung kanta nga na puluan, Dear Textmate, na mamaya-maya ay magiging chatmate na ngayon. And here we go with the song, Dear Textmate. Dear Textmate, nalipatan lang ka din. Hindi sexmate when nuwadan sa bali, ngaing ka kadedate. Message mo, Jack idan masumbatan. Tatoy baterya, ked na dead cells No, text
iti paggastusak saan abale ken kata at kan kanta ka mairaman at met iti masapula text mo kaniya ng palag-an tuwirig na tawag bugen karik na tiyagaya iliw ka di ka ipapanan na weno ayat ka di ipapagana Benny Ventura ng Kumpos Apo nagkakanta. Pare nag-collaborate kami ako. Bill Textmate. Hello Textmate. Paniya mampalag ang tuwirig na tawag bugen ka rik na tiyagaya iliw ka di ka ipapanan na weno ayat ka di ipapagana text mo kaniya ng palag-an tuwirig na tawag bugen ka rik na tiyagaya iliw ka di ka ipapanan na weno ayat ka di ipapagana iliw ka di ka ipapanan na weno ayat ka di ipapagana weno ayat iti sepo anak baitan ka maraming salamat Madeline Cristobal Yes, thank you so much, Sir Erickson Ayan, sir, pwede bang request? Isa lang. Request from UK London ni Uncle Apo Lakay. Wow. Isa sa kanya paborito kung pwede daw po sana yung sana pag-ibig mo'y tunay na. Hindi, dapat kami kabisado din Okay. Ayan, so... dapat kabisado din. Tangin mo rin ako sa Gredner Katisong. Sige, sir. Yes, tuloy-tuloy din tayo panagdatanggay. Madeline, may sa kanta. Good as I was to you. Yeah. Lori Morgan. Isn't it Lori Morgan? Ata sir. At syempre, labing dedicated to Uncle Apo Lakay from UK London. Ayan. He's watching right now. Ayan. Ang pambansang awit ng mga banda dito sa Isabela. Yes. Pambansang anthem nyo ito eh. Oo. Okay, ito na po. Good as I was to you. So drove off to the restaurant where they used to dine. You were sitting at the table with someone you decide.
said, good as I was to you, it's still the things I did, for all the years we've shared, so easy to forget, that this made that you've gone, are you finally having fun? See your dream come true, oh, she sure looks good, but she won't ever be as good as I was to you. So you got awfully quiet, and everybody said, finally the waiter said to bring another chair. She said, no, I want to sleep in, but she won't count the door. She said, honey, you can have him, I don't want him anymore. As good as I was to you, it's still the things I did, are all the years we've shared, so easy to forget. Is this the way it's on? Looking at the number one, did you think it's true? Oh, you sure it's good, but you won't ever be as good as I was to you. If this made that you've gone, are you finally having fun? Is this a dream come true? Oh, she sure looks good, but she won't ever be as good as I was to you. As good as I was to you. Thank you so much, Sir Erickson. Ayan, nagyawan ang Madam Manilin. Manilin Cristobal. Madam Manilin Cristobal, tinapintas ka pilit. Okay. Nga mamamuyo ni Manilin? Amamuyo? Tatak lang nakita. Isuna ti may sa member iti bileg ni Sunata. Ay, bileg ni Bileg. Bileg ni Sunata. Bileg ni Sunata. Isuna ti ni Manilin nga kadwa ni Gumaro, ni Sara Bati Gumaro, kini Madam Irene. Iti bileg, Isuda, bileg well, ni Sunata. Isuda ti bileg ni Sunata. Apa nan sa bali mo tiyan itutudok. Apa nan At ito'y palalikutan. Oh, tumalyaw ka ti ang tungtong na kayo. Ala nakatalent na ka. Ay, Sir Erickson, kayam ti talent na ito eh. 5 pesos lang mo kidit. Paggatang tigwa. Paggatang ti istapin. Kurang. Yan. Dagita nga po, dagita binig ni Sunata. So, apo ti representative da nga in May. Tawag mo da Sir Badi Gumaro, ni Ma'am Irene Prestosa. Ay, sino natin? Ay, awan magaya, buhin, awan. So, da apo, dagiti bilig ni Sunata. Okay. Gagayim ganda kapsat. Kaya nyo ba nga kumanta ni Inang Guada? Wen, kano. Ayo, Ipaeng kayo man po may isang kansyon man yan. Kayat mo nga sikat ti kumanta Wen, kayat ko. Itayag yung man po tayo mayo, no kaya nyo kumanta ni Inang Guada? O, ingato. Duduwa. Dapat 48. Anya ti kayat yung apo kumanta ni Madam Tonyang Winisuna? Ay, duwa kami ko. Kombinasyon ni Tonyang kini Inang nga Guada. Makati ka na Madam Tonyang. Ako. Natuyen ni Madam Tonyang. Dua kay ka no?
Sayag yung mga ortimayaw na kayo jog tambal suda. Ingato yung tiduwa nga sa kayo. Ingato yung tiduwa nga sa kayo. Guys, naperdi di cake. Naperdi. Natugawa ko, isupot kong tulatan. Awani, nang mabalinin. Ayan, una sa lahat, maraming salamat. Ay, daughter pa itiya bisita. Nagugwapo inang gwada. Kasla kaya tamangalan ti lalaki ti stage. Ay, wen, anak, pamarin mi anak. Pamarin kami mangalan ti lalaki ti stage. Apay, so, sir, pwede po ba kayo maimbitahan sa gitna? Manganda pa lang. Kakain pa, okay lang po? Ay, ang pili kan Madam Tonyang. Aji naka-gray. Ayan na lang, si Gian. Yan na lang si Gian. Ayan, bisita niya. Welcome po sa mga bagong dating dito sa Debonia. Aliyah, and syempre hello Yes. po sa live viewers sa ating Sonata TRY. Bago Yes. malipatan. Sino kanyada? Dahito nakapangisit, nung dahito naka-gray. Interbenta pa lang. Anong pangalan mo, Shakti kuya? kwa. Shakti mang pili ka niya yun. Kanyanagan mo, Brad. Christopher Manyala, kuya. Manya? Manyala. Christopher Manya. Manyak. Alvin Jan man. Angel Manyak din. Okay. Anong pipiliin nyo? Si Angel o si Kriston? Tignan ko. Tigasan ka, kuya? Kuya. Ano? Nangangada. Tigasan ka? Oo, ang ngadanan nga daw eh. Sa bali di sa bali. Sa bali tigasan ka gaya pa. Kamuk tigasan. Sa bali di sa luksod mo. Agore kayo. Awan ka apa dito Ije kayo nga da. Ije kayo. Sige nga. Bahala ka tanang ka. Ang jack empoy kayo. Tatanusin nga ti mga abak. Iso ti mapan ije kanyada. Okay, jack empoy. 1, 2, 3. Oh, na. Sabi kay Abansoda DJ. Ni Mr. Manyanak. Ay, Manyalak. Okay. Okay. Alam natin may sa microphone ta i-join mo yung soda, ya? Oo. Kata nakakatkatay ke minumak ti arak. Sumsum ka yung 4x4. On the spot. Poka. Okay, so ate Manggarong Kagundawa, kumain ka na, kuya? Kumain ka na, kuya? Oo, kuya. Ate, mano taon mo din? Masak kaya atin. 18, kuya. Ay, nasa legal age. Tigasan ka ulit? Kandangan. Oo nga. Kandangan ang adanan. Forest region po ba ang Kandangan? Villa Domingo. Viga region. Ay, taga-angadanan nakintang ko mo ti barbaryo ti angada. Ay, puti angadanan. Lumboy naklang met. Agkakarobat ay kasta ni Villa Domingo. Ay, Viga. Ye, agkasta dito ipadad, di ba? Yidalan. Agkasi kataw sa dati aramidin na kadalan di jay. Slow down. Kung ano ibatog na di jay. Dati natumbang nga paper tree. Kaya dati turuwa nga aso di jay nga good. Kaya ko kasi nung nag-report ni Mike Enriquez si Jay Jayanti na nagtudo nga bridge that time. Ay no, kasi nagre-report ni Mike Enriquez. Kaya ka. Amo yung kabsat ni Mike Enriquez kami nagre-report ko bastit ko may kanta ikaw ko mati bastit nga echo na gamen. Ang tugo ka pay ading ko. Aliyah. San na si Aliyah? Ito go mo pay ading ko. Na iban ta ka ulit damdama. Ilang talent fee ko dito. Biglaan. Biglaan. Ano ni Mike Enriquez no? Ni Mike Enriquez kami gagayam kay kakabsat og balbalita dayta. Kanayon nga nakasikig. Kin kanayon nga kasama apulan tingiwat na. Tapos nagbalita dayta kasi nagbalita ko na isang magandang gabi po sa ating lahat mga kapuso. Ito po si Mike Enriquez nagbabalita sa inyo 24 oras. Walang kinikilangan, walang pinoprotektahan serbisyo. Tutulong mang dalhin. Hindi natutulog ang balita pero tutulong kami tagapagbalita. Kung ikaw ay kriminal, kung ikaw ay makasalanan sa mata ng batas, hindi ka namin tatantanan. Apikas na sa bani mo, Jimang Mangig ko nga boses. Kasi na boses na mit ni Sir Singson. Ay, ipaglaban mo. Ay, ni Attorney Joby Singson na kayo kakabsat. Bubuya kayo ti paglaban nyo. Ipaglaban mo. Bubuya kayo paglaban mo. Agiti chismosa. Agiti chismosa po kung nahilig ang dendengag. Dagiti asadagan padang asadagan nga maistapa. Kaya yan, nahilig ang bubuya. Nahilig ang bubuya. Amo yung attorney, hindi si Jopet, si attorney... Aji Lakay. Attorney Lakay season. No, balbalita na itagi TV television kasarita ni
Television. Television. Ada ti letter Y na dat. Television. Television. Kasi nakaway na jacket. Nakaway di programa na. Kasi data ni attorney season nagbalbalita data kasi data ni. Isang magandang ako ngayon, mga kababayan. Kaboses mo, sige pa. Panibagong kaso na naman po ang ating lulutasin ngayong araw ng Sabado. Isang asawa ang hindi binibigyan ng sustento, binubugbog pa ito kasama ang kaniyang mga anak. Ano nga ba? At sino nga ba ang mananagot? Ayon sa Republic Act 9262, Violence Against Women and Their Children, may karapatan ang ina na magreklamo sa vowsy at pwedeng makulong ang asawa nito. Pag may katwiran, ito po si Attorney Jopet Sison na nagsasabing kapag nasa katwiran, kabag mo. wala ba kayong mga kabayan galing-galing na yain ng buwan? Meron pa. Sino pa? Yung isang bisita po natin na nanggaling pa po, although wala na pong ABS-CBN, ay tuluyan na pong nawala sa istasyon. Ay hindi na po nakapag-renew ng kanilang kontrata. Ang ABS-CBN, bumisita pa rin po dito ang isang matalik kong kaibigan. Ang nag-iisang Gas Abel Gas. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Isang bata ang nakitang wala ng buhay. Ito ay matapos umlag. Umlag? Tama seryoso. Patapos umlag, ang kulay nito ay naging violet. Ano nga ba? At sino nga ba ang tunay na may sala? Kasama ang siyensya upang mabilis matuklas ang krimen. Ito po si Gas Abel Gas at ito ang Soko. Kuna na dito kung agkap-kapag Soko. Kuna na. Kasi ba di mo nga tukot aji, kasi aji napaddakan nga ka, palat? Ay, napatakan nga pilan. Kasi nga aji. Ay, ito ko kuna na. Soko. Dati pang napilan. Napadakan. Kasana. Wala na ito ko, di ba? Soko. Kuna na nakapilan. Kasi ano ba lang dito nagpipilat no, hanpay nga napaddakan? Kasi aguro-urong mit ulit man. Kasi ano dyan? Napadalisan kayo. Napadalisan. Kaya ang taman tila hindi inangwada, kunwari hanpay napadalisan. Kita maaji yan tisakat, ano paddaka? Awampay ya? Awampay! Awan, nakapoy kagaya. Ang talimada kami nagpapatong. Agi rabaw. So, ibig sabihin, Jirabaw tinagunan. Agi rabaw tinagunan. Syalatan. Sige. Hindi kayo madwa. Di, magmagnaak. Ay, napayatam amin ang kanya. Iba ka maka kita ni, palpalangag da kita. Yan. At tapay ti tambak abaka. Tambak kas mga rigan. Tambak. Na may galisak kas mga rigan. Iso aja. Iso aja. Nalaeng sila. Napadalisan. Napadagamakan. Naman ko sigurado no pila ginapadagan na winopulted. Sabahan sa Mati, gamin, ay ginagnaan na, dahil pagtaltalunan ni tatang ko, amoy ni tatang ko no pantaltalong ha, mabaling haang nga tumakke, gitang. Pasitabi sa mga kumakain. Ay, nalpas din sa. Nalpas na. Well, anyway, kaya dati ni
DJ Ray kini Inang Guada. Madaka Yes. mo ngamin nga napan ni Inang Guada nakiktot na actually. Wen. At lut-lut twin me. Ano Wen. nga si lut-lut Ang twin? nalulutun niyo, Abangan madam. natin ang tandem na Marda Ray. Ang combination po niya. Yes. Ang combination ni DJ Marvin, Inang Guada, kini DJ Ray. Yes. Marda Ray. Kaya keep updated lang po sa mga Facebook page Bueno, kaya yung namin. tirarayaw, kaya yung Ragragsak. ragragsak, makapautot, ken makapasikil, iti pangpanga. Makapasikil ti pangala. Makapautok ko na mga makapautok. Haan makapautot. Sa bale, di makapaut. Sa bali makapautot. Yan, Well, Okay. maraming salamat na Inang Guada. Well, yaman akmet Madam Tony yang, iti may kadumanin nga gundaway nga, in-open yung tintablado iti Madam Tony yang restaurant para kini Inang Guada. Babalik-balik ka dito. nga mabaling nga hami open king ka kasi kailangan iti maysa nga naging problema ti MTRCP. Actually, mag-limit in open talaga. Nagigdot kami, nakasirik ka mo tatayin. Ay, hindi na. Absent nga rin si guard ko. Idinas kami nga na pa nakakasa. I went. Idinas ka na pa na gamin. At da kaming kano tinapukaw nga sing-sing ken kwintas. Impahula dati rimuar, guwata. Parte nga dati Nagsubliak apong. Han ko nga isubli, no, kidi, adi kwintas, awan ti pendant na. Nangingi na kano dependant na ko na ni si Buana. Dependent na, peke. Ay, peke. Sige nga Rod, paayan na kayo manabot may isang Ayabanta ni ayabanta ni Uy Katoy, ading ko. Yes. Ading Christopher. Umay ka man ditoy. Tumakder ka pa ila. Yes. Ipaayan na ka man iti may isang kansyon. Para ka nagiti aming nga man nagipunsyon. Dua kayo. Kunwari ka sa Siyaklatan ti kumontra ka niya Oo. Single ka ba? Ay, hindi na ba? Hindi na pala single. Pero, paano Manluloko ka, sabi mo kanina single ka. Kanina nakita mo si Angel Alea, sabi mo single ka. Ay, so taken ka na. Ayaw mo na ang sasakyan. iPhone. iPhone 14. Walang 14. Walang 13 lang yun. Meron na. Meron bagong na. labas. Ngayon, bagong labas. Di ka naman ang alas 3. Pilipino ba dyan? Pilipino, timur lang yung matang uri na naipatpatublak at itaray na Pilipina. Pero okay lang sa'yo. Kung single din si Inang Guada. Ay! Paano ngiti? Pero may pag-asa kung sakali. Wala. May wasmanti urnungin. Ito pero may pag-asa kung sakali. Pwede. Ala, kasana ulit? Amol ulit na. Kasi natukkulan ako. Kasana bali. Kunwari, liligawan mo si Inang Guada. Sige. Araman na, tadanugan na ka ni tatang ko. Abay na ni tatang mo? Arajay tatabalay mi, madaman sa buy-buya tilay manan. Tatang! Ya, akasa mambit na yun nila baak. Ready? Camera. Ikaw yung manliligaw sa kanya. Ready? Camera. Action. Ako, dumano na man, tibalayo to agarimak. Abo, agarimak ko na na. Haan ako rin ka. Tuk-tuk ka pa eh. Atari daw ta. Atari daw, Kasi na nakamanggig na wala. Tuk-tuk ka pa na. Sige. Camera. Action. Tuk, tuk, tuk. Duwa. Doorbell. Delay adject. Delay yung may isa. Naka-CCTV ka. Ulit. Take 2. Ako, dumano na man, agarimak. Ape, agarong ka nga dagos ay nanitatang kininang mo. Ulin na kun Itaray na kun. Itaray na kun na. Kasi ba no kwa? Ano gwapo kit itaray na dagos? Ano ti advantages kami ti gwapo? No gwapo ti agarong nga dagos, ana. Dahil naganak na rin babae, no makita da nga sumungsungod pa ilaang, anak ko, lukot ang tagiton, arat ta agar-arom kanyang mga taga barangay Sukisok. Kunada, no gwapo. Ngom no nagalas ka, apaw,
Iba pang tapyosan anak ko. Tanong ay naganan, lumidem ti balay tayo tanong hanggang umay daytan. Nagpastos men ni tatang mo. Uwan kasi ni tatang ko gamin. Sa bali mag di ba madagdag duma. No naalas ti tao mata nagaram diyan tanakda, bagadan to pay bulos mo taasaw, magmauyong. At kasya. Na-experience mo? Na-experience ko kasi yan di apa sumangbayak din ti balay yung lalaki, boyfriend ko. Apo, sana all as a boyfriend. Naman na istorya Manatawin ka kayo? Bali, 3 years kami. Mano bulan kayo nga break-in? Ang kami pa'y nag-break. Apo, handa pa. Ay, tinakas na hanap pa'y ang mga duwa kami. Taon nga Kunana tatayin bulong na kaya damo gayang boyfriend na kunana. Awan pa'y boyfriend. Ay, istorya man nga rin nangyari ka ngayon. Eh, di mo na nga. Kababain, manggagda. Idi mo na nga, idi first month sa Rimi, napanso na di balay. In surprise na. Piniringan na akasta ni. Idi pag na piniringan na na kasi ragaro di kwarto. Katkatawaan na kasi seryoso. Katkatawaan na, tagita wen. Katkatawa. Awas, support tayo. Piniringan na. Tatadi ko, ala, ako na, kape, hindi ko lagat kandila, ako na, kanina na. Ibig mo sabihin ako pag-asa ka? Narigat ko may takwarta. Nagrigat ko may takwarta. Wala makanayunan da. Hando ko na lang. Amo yung kagayong kakabsat, hindi pa nagpakparagsak kukot, naragsak para kanya. Apo. Apo. Adi man nakalungkot-lungkot nga piano DJ habang agkwent-kwento suna. Huwag ka na umiyak, andito lang ako. Imayak dito tandun lang. Ibatik di problema di balay. Nagsamke. Kasa tagapulong. Ala ka sa kaya ko kantati my heart will gaan. Will gaan. Will gaan. Agori ka man. Nayan na ba Mike sursurutin? Suyot. Nakatagay ka Mike. Suyot. Diba di ko na dito ka. Kasama medyo ni dito kak no kokak. Nalaing talaga ni Inang Wada. Palakpakan nga natin si Inang. Thank you so much. Isang bagsak na dyan. Kasama natin si Christopher. Ayan, syempre arata ni Sir Erickson. Iti may sabi na pong idol ko na itan iti. Ay, idilangag ko di Dare Textmate nga kanta. Ang tawon na ko yung kanta nga Dare Textmate. Dare Textmate. Dare Textmate. Ijay? When? Dare Textmate. Maripatan ka. Ay, kadi. Kunana. Ay, idol ata. Dare you. I dare you. Pinta-pinta tayo kaya katawa ko. Isa maro. Ano yung mga karogayam kang kakabsat? Bago tayo aksisina, kunakon. Bago tayo aksisina, kat payan na kayo mantimay sa kasunata nga. Sa may na kumata makarayray aw. Amok pa tagi na dumakat na buya na day tuyen. Ngayon, syempre, kas Madam Tonya, kan Inang Wada, haan nga mabalin, nga hang kayo nga agawid, nga hang nga gutot. At syempre, madi ka mabalin nga agawid, nga haan ka nga naragsak. Wen, dapat agragsakan. Kaya kunwari, ararmim ni Inang Wada. Ayan. Okay. Na ano to, ubraig kanyam, ubraig kini Inang Wada. Okay. Siyempre, hindi ka sana nagkatay ka rin yun. Madam Tonya. Napanak pa siya, anak, iti, baro. Apo. Napanak pa siya, iti, baro. Napanak pa siya.
Ay manong Dumanon ka, dumanon ka dito'y manong huta at tugaw ka. Apo. Ano, kumusta? Nabintas boses ni Ina? Marami. Apo, parami. Kasi naman tayo na ti accept ti puso mi Jai. Agyaman na. Okay, proceed tayo Jai next nga. Ano kayang maumano ng kaiganan kaya Inang Guada? Ay, siya lang tagig yung kanyamon. Tapos na ano, braik kanyam, isotig yan. Ganak kanyan. Ala kayo, delikado lubo. Ano tingayat mo ba una? Ulo. When? Inigyamak. Inigamak ulo. Ay di ina. Ay. Inigamak tangan. Ay tangan. Ay taba. Ulo tayo lang, ulo tayo lang. Ulo may lang. Ulo tayo lang. Knuckle ray. Ulo na banditanganin. Inutan ipapababa. Agpapababa. Oh, sige nga Rodan. Ready ka ba? Ready ka ba? Okay, umano na ulo, DJ Ray. Inigamak ulo. Ay mababaina. Iniganak agong. Gong, galonggong. Inigamak agong kunana. Ayaw pa'y ayot. Inigamak agong. Ibabang kunana pa. Taro na lang kayo nag-brand. Inigamak barugo. Ay! Nagtangkin mano. Inigamak barugo. Nagtangkin mano. Hindi po kayo nagigayag ka ng barugo. Kunana. O mas asidin angkel. Idanon mo angkel. Tamapindot mong taokel. Inigamak barugo. Ay agalo alon. Agalo alon. Inigamak posong. Ay posong. Ay agalo alon. Agalo. Inigamak posong. Kunana. Ay adayo kapay ay ayate. Inigamak posong. Ay agalo alon. Anong susunod sa pusong? Sa baba na yun. Anong gusto mong isunod natin sa pusong? Aputin mo, delikado natin. Tuming. Manalampasan. Manalampasan. Inigamak tuming. Apo. Ay agta, tagerger. Inigamak tuming. Ay agta, tagerger. Inigamak tuming kunana. Han mo nga balbalakan nun, angkel po ni Kapitan. Mabinalak mo pa'y tunobigat may kulong ka. Inigamak tangan ay mabatain na. Inigamak tangan ay mabatain na. Inigamak tangan ng gwada. Isodaitan ay ayatin. Inigamak tangan ay mabatain na. Inigamak sila. Ay di. Agatal na. Ano kanya na din? Inigamak sila. Ay adda. Paltog na. Inigamak sila. Adda. Natangkin. At ito kaslalando. Anapay. Bagay tuya kon nga matigo. Kapang nga asiyo aya. Kaasyan nyo ti bakla nga nagadot utang na. Inigamak silang kunana. Ibabambay angkel ko. Apo. Tanom ako timon. Tailet ti ubod ko. Ayan, ada pa'y balas kayat mo? Adaan niya pa'y day dyan. Ada anakan niya, anak kayat mo, Ajilas. Adi ko matang na. Sige, magbigyan ka no, ana Aji kayat mo nga last nga igyanan. Ay,
Kasi naman Ay, kaya na. Kaya na. Sige. Music! Enegamatinga. Ay, na-shoot mo to na ka. Enegamatinga. Tinugawa ko na. Natugawa ko ng ka. Tinugawa. Titinga ko na na. 1.5 ay 414 kan brand yung alogan. Kasukat na. Tinugawat. Tinga ko na na. Bakla gagwada, naganglit ka pa. Kaya malakpakan naman si Inang Guada. Kaya wala ka po. Siyempre, thank you so much, Christopher. Thank you po na ramit bitang ang arabi iya katray-ray aura gragsak lang tunggal may isa. Siyempre, kaduwag ni DJ Ray, kini Madam Tonya. Yes. Siyempre, nag-service ang nag-iisa. Makipaay ka pa ito last song, Delilah. Ari-ari man siya organista. Okay, sige nga Rod. DJ Erickson. DJ Erickson, ipaimo ay ko man Delilah man. Delilah. When, ganda ka ba lang Laina. When, ganda wate ko makina Madam Evangeline kat mabali na ka di ka pabalkutan tikwa. Papalbutan nga. Pulutan. Pulutan. Okay, sagutan na tayo pa lang nga po ni Inang Guada. Well, anyway, maraming salamat po ulit sa lahat na pumunta ngayong 80th birthday ni Amo kaya ito ni Ma'am Lynn? Amo kaya ito ni Ma'am Lynn? I saw the light on the night that I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on the blind. I should have seen me always when she out of my mind. Pero pa kuya. Wah, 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 Delilah. So, before they count the brains out the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Pamparapampam. Yan. Wala daw yung lyrics na. Okay. Sandali, wala daw yung lyrics. Sabay yan tilatan. Dahil tilata cotton fields latan. Sige. Okay. Cotton fields ka no. Dahil tiya po ti mauli nga sunata kay Pai ko kada kayo. Kaya karagiti aming nga mandalon. Nagaget nga taltalon. Ken kanayon iti taltalon. Uray handa nga balbalunan yan. Ijaynan nga ingana. Akong toton. Nusyak tuti agasawa pilihan tu dakel ukel ukel na. Ngemukel ukel ni Uncle Ray. Nusyak tuti agayat pilihan tu lalaki anauran ay inauran anak dalaingat umarita. Ay wendo kutun kumagat kudim nagatel ari kapem nak timbo kel kita pungaw nga yamangkel. It was down here in Isabela inibidijay nga Alicia ilalaki anak 150 may sarabiin. No siyang tuti at kasawa pirektun adot kwartanan uray bakit kanaka am ampep ay lagampep
Subscribe! Subscribe to Inang Guada! Subscribe nyo po kami sa aming YouTube channel, Madam Tonyang, Inang Guada, DJ Reventor. Sa aming TikTok account, Madam Tonyang. Inang Guada. Sa aming Facebook page, Madam Tonyang Vlogs. And Inang Guada. At syempre, Rayaw ni Ilocano. At syempre, pinapasalamatan din po natin lahat ng tumulong para maging successful po itong event ni Angel Aliyah. Ang kanyang makeup artist, si Mami from Alicia. And syempre, ang catering services from Santo Domingo, Quirino, Isabela. Ang mayor nila sa Quirino, lagi dito, fan. Dumadayo dito sa Resto Bar, si Mayor Juan ba? Hindi, si Mayor Juan. Basta ni Mayor. Pumunta siya dito sa Resto Bar. Nagugulat kami, ang daming pulis dyan. Hindi namin alam Mayor pala yun. Mayor pala. Diba? Ganon ka-uploaded ang MTRCB. Maraming salamat sa lahat ng tumulong. Siyempre sa mga waiters. Ayan, Inang Guada, and siyempre Family Thank you so Sa lahat ng mga musicians po na dumalo at sa lahat ng mga bisita ni Angel Aliyah. At sa lahat din po ng taga-Amngadanan, thank you very much sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa taga-Alicia, lalong-lalo na sa taga-Kawayan at sa taga-Cabatuan City, Isabela. Siyempre sa taga-Ilocos na si DJ Erickson. Ayun! Thank you so much, DJ Erickson. The legendary Erickson, DJ Erickson. Paulo. Yan. Paulo. Alam niyo po si DJ Erickson Paulo, siya po yung arranger ng Ilocano song sa Ilocos. Siya po yung sikat na arranger sa Ilocos Norte at Ilocos Sur. Siyempre sa lahat ng mga bisita ni Aliyah na gusto pang mag-chill. Chill lang po tayo. Mag-chill tayo. Pero bawal pa ata uminom yung mga bata. Bawal yan. Tuloy-tuloy lang po yung kasiyahan ngayong gabi. Sa lahat ng mga gustong kumanta, pumunta lang po dito sa harapan. Yes. And once again, happy 18th birthday, Angel Aliyah. Ay, parang may sasabihin si DJ Erickson. Ay, hindi na po. Okay, uli maraming salamat po. This is Inang Guada. Maraming salamat agyaman at apo. Kada kay aming at kakabatuan, Alberto family, ken Madam Tonyang, ken kasama ti Rayaw ni Ilocano. Agawin ako na po, tanasapa pa yung apana, gamin at pagkatirik torbigat. Agore ka. Tapos babae ka, tapos sa apang pagkatirik na bigat. Ako na yan, ayun ko na nga, doble kara. Mabalik nga, yung ka pala makiabrasa kini Mr. Christopher. Agyaman ng Sir Christopher, thank you so much. Agyaman ng DJ. Thank you very much. Okay, bye-bye. Ingat sa daan. Okay, natapon ni Inang Guada. Kitahin niyo apo ni talent na talagang awan ti umasping di kinalaing na. Awan apo ti umartak. Kadagiti so amin ngayon na ipapaay nga kinaragsak. Inang Guada is the best. Inang Guada, sabay lang kumatahan nyo nga apo nga liplipatan nga follow dyan di page na. Okay, may samang nga sa miweng. Nagabsat nga isagot ka na tayo ni Madam Tonyang. Madam Tonyang, may saka na ba nga sa miweng nga isagot mo? Yun lang. Okay. Kaya di ba nga po, kanta di taga-organista tayo, di ba? Napitas boses na? Ayun, di ba? Okay, tiyo? May isa ka naman sa ibay nga po organista ni Sir Erickson Paulo from Ilocos Sur, Ilocos Norte, sir. Ayun. Ilocos Norte ground. Okay, kasi nga mindeja po. Born place ko, Balungaw, Pangasinan. Grown place ko, Lawag City, Ilocos Norte. Ngayon, dinag-asawa ako na po, kasi bulsekmat lang tinaasawa. Ijay Vegan City ako niya agdanaed. Nanipod niya asawa ak 6 years ago. Ijayan nang rugi 2017. Ijay Vegan nga nagyan tinumotibiyang. So, mangipayak man ti mesa nga bilang musikal. Okay, para man kadagiti
Okay, para man kadagiti na limad nga kadagiti na ingat nga gray-rayo. Okay, tikanta nga na po uwan. Tamadik man ken ka. Tamadik man ken ka. Manisawa adun sayang dusen kakas katina paggugustuhan taginunang kantan jak maibagay sa diya namagig man ken ka sindot putlong at katapuso di madamdaman ko when no siya man anan mo kaya kulat manigurado kaya kutay na baybayso nanarigat di maipulbo lumang dingli mo taayat mo anya gadi di ang paiso ayat ko anya kadikit ka igalan na pagnuunay apuso di mo sawet na awan sigurado nga ipatay ko ipatay ko biyak ko inaulbi ka na
O isor dahil ti kanta na pulwan damagik man ken ka mga kailian. Okay, tinatingar niya gundaway. Gundaway ko man na po tapno no i-promote ti may isang baro a kanta. Actually, inaramid ko apong tinukaran tinumuti biyang dati a kanta. Pagarupen nyo apo kat dati akakalain ninyo na old song to. Kat isagot ko, once again, kadigiti agay ayat unay, kadigiti Ilocano songs. Ayan, nagyamyaman kami po iti panang pategyo iti bukod tayong kankanta. No? Kasano nga ipatpategyo po iti original Filipino music. Kaya napalawas unay iti inak panagyamyaman. Agsipunit po iti susuportaryo. Yes. Kadigiti Ilocano songs nga aramid tayo. Yes, DJ Ray. When, gamin kakapsat, dagiti hanga mangipatag iti sariling wika kunada malayo sa paroroonan. So nga dapat parang hindi ang hindi na magmahal sa wika, sariling wika. Parang ganito lang naman yan eh. Sabi nga nila sabi nga ng wika ang pag hindi raw minalang sariling wika parang malansang isla. Ganon? Diba? Masaul pa sa malansang isla, diba? Tama. Tama ka, kasama ka Erickson, tama. Alam mo, sa totoo lang, iti kinabayag ko nga naging, haanan isinalata ti bang iba siya akon. Nabaybayag ka ngumisyak nga musikero. Man, talaga, sa to. Kanya, kano aklaan. Pero, at adote ammom babaan iti dayta. Iso nga, iti pinagsao kita kadagiti padak nga musikero, go lang nang go, habang nabubuhay tayo. Hindi, ang akin lang, kasi, baguhan ka man, or duduugan ka man, weno barbaro kadwa iti pagsapulan. All I say is, encourage yourself, masursuruan kay lata ko mga ensayo, tapno no napintas lata ti performance tyo. Oray no basta. Tama. At saka masursuruan ti lata pakumbaba, gaputa na tamat nga minti, essence na. Dahil ito'y kastoy nga pagsapulan, weno dilubong ti musika. Yes. Kasi kung hindi dahil sa Lord, kung hindi dahil kay Lord, wala lahat to. Yun ang lagi kong madalas na sinasabi. So nga, ipaay ko dati kanta. Alright. Di tayo iyaleng-aleng. Wow. Dati ti kayat nang ibaga. Ano ti akin komposita kasama? Iyaleng-aleng. Composed, I think, by Ben Bautista. And singer? Actually, tinukaran tinumutibiyang song by Gerald Arellano. Makita yo Jen kasamang DJ Ray. Makita yo YouTube Gerald Arellano. That's I think J ata G. Ti kantang di mo iyaleng-aleng. Di ta iyaleng-aleng. No, delegate blessings. Di ta kan iyaleng-aleng DJ. Yes. Wow! Trove lang talaga. Sige, DJ Erickson, tuloy mo.
ka din ubiyak ko. Kay nasangit ang pamatay mo. Tapos magnek daytoy puso. Ikawaw nga aglailo. Mas na ayan tuwirik na. Kadimikas kaso ayat buken ka. Di mo ka din parigaten tuy puso. Iyawat mo na guslon awen mo. Awaten ka din tuy panagim ko. Di mo yaleng-aleng panagayat ko. Amang silbot ka kay sunang niyangis ko. Ken mangbuker ragsa daytoy biyak ko. Awat ko tiging ka pagtanagan. No bilang akluren no moto'y biyan. Kasi kalaeng diin na po patpaten. Awatem ayat ko di mo idem ka din ubiyak ko. Tanasangin ang pamatay mo. Ato'y pusok mawaw taayat mo. Tapnon maknek pusok nga aglailo. Mas na ayan tuwirik na. Nutimigas kasot ayat buken ka. Di mo ka din parigaten to'y puso. Iyawat mo na buslon awen mo. Awaten ka din to'y panagem ko. Ayaleng-aleng panagayat ko. Amang silbot ka kay sunang niyangis ko. Ken bangbuker magsak daytoy biyag ko. Awan ko tingka pagdanagan. No bilang aklunen no moto'y biyak. Tasikal yale diin na po patpatyer. Awatem ayat ko di mo yaleng-aleng. Tasikal yale diin na po patpatyer. Awatem ayat ko di mo siya po di kanta na Paul 1, di mo yaleng-aleng. Ako, nagpintas lang kasamang Erickson. Oo. Kala mo... Ano, Barbaro talaga? Barbaro Wow. nga partuat, itiya Mesa, kadigitiya production, itiya Ilocos Norte,
ti Arellano Music Jam. Wow! Nagpintas. Kata mainggan nyo akman. Nang kasi unang katay, bawal nag-record. Ha? Oy. Para iti raduma para dupay nga kanta, actually, walo deto in record mi apo. Masarakan nyo po iti YouTube channel ni Gerald Arellano. Kita into jay, digit iti sabsabali pa nga bilang musical nga in tinukaran tinumutibiyang. Kas kuma iti analisa. Ayat ti hawa, ayat ti balikbayan, she say. Ayat ti balikbayan. Inang para kadigiti mothers. Bisyo. Para kadigiti nakaroon na iti bisyo na. Then sabsabali pa po nga bilang musikal nga pudnunay nga mangted iti inspirasyon ken kastameten limbingay nga nakayami na sa kapada. Ket is actually iso dapat kidi iti kadwa into nurabi inubigat. No lagit ta maka awid ang kagapo ito Isabela ito no parbangon ito no damdama. So na kami na pwedeng kadwak ti Arellano Music Jam iti sabali pay apo nga pagkantaan mi mat Ijalawag City into no rabi no bigat. So yes, DJ Ray. Nagpintas nga kanta talaga. Oo. Di mo yalay nga alay. Lang ay ate pirmi nga na inlabak nga pirmi. Nga Ama. Palalo matin love mo man yun. Inlababers ka mo. Kaysa ka mo. Ay apotis ko. Alawan na kapsat kata ang tinarta po lilipatan iti album ti Arellano. Actually, Arellano Brothers Gig. Ayun, Arellano Brothers Gig. Brothers Gig, ayan. Ngemti page, nagbaliw ngamin na po di page na. Ngemti album na nga talaga is, tinagan na is, the production was Arellano Brothers Gig. Itatan ket nagbalin nan nga Arellano Music Jam, iti Facebook page. So, Arellano Brothers Gig. Tiya po iti naganan dito yung album. Yan, digiti Ilocano various songs. Makita yung tulata po dyan YouTube channel ni Gerald Arellano. Makita yung tulata dyan na po. Kaya don't forget to subscribe, like, and share. Rayaw ni Ilocano, Madam Tonyang, music entertainment, ano yun? Music entertainment. Alright, and then dito kasama na po digiti aglay kay met digiti po si MTRCB of course. Kasama tan digiti ano pa kasamang Erickson. Oo. May tatanong lang po daw yung si Madam Tonyang sayo. Oo. Madam Tonyang, asan ka na? Ayun. Yes, DJ Madam Tonyang. Yes, sandali. Umihilang siya. Ay, ito pala siya. Oo. Ada, ibaga na, kahit nasa nga ibaga. Kakanta daw yung birthday celebrant. Wow! Yes, mga kaibigan. Ayan si Angel Alia, ang ating debutant. Mangipay kanot kanta. Alaman ading ko. She's gone ka, no? Walang she's gone, walang pipirma ng kontrata.
There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time, but I can never say again. I know it won't be smart. Somebody holds your heart, it can never be mine. So it rains when you're near, knowing we can't even touch. Rain knows that I love you so much, but I know that my love will only cause you pain. So eyes rather leave with the rain. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time, but I can never say like this. I know it won't be smart. Somebody holds your heart, it can never be mine. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time, but I can never say again. I know it won't be smart. Somebody holds your heart, it can never be mine. Somebody holds your heart, it can never be mine. Wala ba tayong mga kamay? Siyempre, hindi lang dapat isa yan. Isa pa daw. Tatlo pa daw. Kaya siyempre, hindi natin papalagpaglit ng gabi ito dahil kailangan mong kantahin ko yung kanta kung saan ka sumikat. Ayan, sa mga hindi pa nakakaalam, si Angel Aliyah po, siya po yung original interpreter ng kantang Uncle Berting. Siya po yung original interpreter. Uncle Berting man DJ Erickson. Letter A. Ay, letter A. Barbang Noah Green. Key of A, DJ. Ayan, dito siya nakilala. Bago siya pumunta sa Madam Tonyang Angels. Siyempre, hintayin din po natin si Angel Crystal mamaya. Pauwi pa lang galing sa Meraki. Kailangan niya magtrabaho. Iniwan ni Aliyah. Key of A. Banana yun, banana. Apo. Yan, ladies and gentlemen, Angel Aliyah sa kantang Uncle Bertie. Tula
pas tirara